magluto tayo ng lauoy. Lauoy sa Bisaya ba? Utan ba? Ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan. Ilunod na namin si gulay. Ito yung gulay ko. Talbosa, kamote, sitaw, kalabasa, at saka patula. Tama no? Patula. Huwag lang mahulog si plato para di tayo mapatay ni Kulasi. Patay ni Kulasa. Ayan, kalabasa. Kalabasa. Ang liit ng ano ko, yung kaldero. Pero okay lang yan. Tapos, lagyan ko ng yung dilis na maliliit. Ayan. Para medyo masarap. Masarap siya ba? Parang si Tita Inday masarap. Ganon. Ganon yan. Masarap. Kasi si Tita Inday nagutom. Hindi ko alam kung magkasya ba sila ba. May ano din ako, may dilis pa ako dito na hindi na ako gusto ko yung sabaw na lauoy. Diyan na tayo mga lalabs. The muscle is very deep. Ayan, kumukulo-kulo na lagyan natin ng asin. Siyensya na kayo kasi hindi ako nakapag ng stand. Yan. Diyan lang. Huwag ka lang mahulog sa ito. Magic sarap. Chicken flavor. May para siyang lasang manok. Hindi po. Masarap ang lauoy, di ba? Gulay na lauoy. Mga banana. Baba ko na ba? Kaya may ano din naman dito si Lola, yung gulay na cabbage at saka yung isda. Ayan. Ayan. Ayan, kumain yan. Gusto ko yung lagyan natin ng dahon ng sibuyas. Ayan. Yung ano muna. Yung ito muna ang yan. Yung sa pinaka-dulo. Mega shout out kay Nilats. Ayan. Nangga, ikaw yung pinaka-the best magluto. Tita Inday hindi. Pero okay lang. Ikaw ang pinaka-the best na kusinero.
na natin si Aray, nahulog, si patola, sikwa ba to? Sikwa. Kaliit-liit din naman ba ito? Siya ba siya? Maliit kasi yung ano ko. Ipakulo lang natin siya. Ayan. The gulay is over here. Ayan. Gulay na lauoy. Pakulo muna natin. Super cute naman kasi yung kumangkong. Diba? Samantalang ang nagluto is super dambuhala. Buyag lang. Sa mga pagkain Bisaya, ito yung mga bisda. Paano ko kaya manghalo yung talbos ng kamote? Talbos pa ako ng kamote, ayan. Pero ang tanong, makasya pa ba? Tikman natin ang sabaw kung ano ba. Kasi sarap ba ni Tita Inday? I'm just kidding. O, diba? Sarap na siya. Pwede na natin ilagay yung isda na dilis. Yung maliliit. Isda pa ito na dilis. Yung super liit siya. Ito siya. Yung maliliit. Paano ba yun? Nakita niyo ba? Ayan. Ganito siya. Ganito siya mga palangga. Ang kulit na Tita Inday. Ilagay na natin si talbos ng kamote. Parang hindi ata magkasya. Pakunti-kunti lang. Kasi super cute. Wait lang malabas. Nilipat ko siya dito mga palangga kasi super liit talaga. Ayan. Nilipat ko siya dito. Hindi magkasya yung lahat ng gulay. Kaya nilipat ko dito. Ayan. My God. Look at my gulay. May pa dito. Hindi pa naubos yung talbos ng kamote.
simpleng gulay. Lauoy sa Bisaya. Pero okay lang to, masarap din naman. For me is masarap. Tapos dito si sibuyas, dahon sa sibuyas. Bisaya talaga si Tita Inday. Pagkain Bisaya. Tita Inday. Lauoy lang, lauoy. Ayan, o diba? So, makakain na si Inday ng lauoy. Lauoy pa more, o diba? The muscle is very big. Don't care about the muscle. Okay. Tikman natin mga palangga ulit. Ano daw? Wala siyang okra at saka talong. Pero okay lang. Lagyan ng konting asin. Kasi, nagdagan ng konting asin. Kasi, para masarap-sarap. Okay. That's all. And, thank you. Ano daw? Ito na yung gulay ko na, lauoy. Ayan. Thank you so much for watching of Tita Inday. Driver sa wheelchair, ang babaeng Bisaya dito sa Taiwan. Ayan. Ito yung ano ko. Ayan. Gulay na lauoy. Thank you and bye-bye. God bless everyone. See you on my next vlog.